Hello, hello, hello. Magandang gabi po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga kababayan ko dyan na nasa abroad, mga OFW. Magandang umaga or gabi sa inyong lahat. Oh my God, may buljakin lang ako guys. Tignan nyo naman to. Tignan nyo yan. Diyos ko. Yan ang pabahay ni BBM, temporary shelter sa mga nasalanta ng bagyo. Parang bahay ng aso. Ano yan? Nakakainis ka na talaga, BBM. Diyos ko. Sir, ganun na ba talaga ang turing mo sa mga tao? Sa mga nasasakupan mo, sa mga kababayan mo, sa mga Pilipinong pobre? Parang ang tingin mo, aso? Tingnan mo naman yan. Karampot. Yerop, ilan lang yan. Ano yung nasa cellophane? Graba o simento? Sorry, pero ano ba naman yan, Mr. President? Kung hindi kaya magbigay, wag na lang. Kasi mas lalo mong kinawawa yung mga tao. Anong akala mo sa kanila? Maliit? Kung ako dyan, hindi ako kasya. Diyos ko. Parang, ano yan, sa aso o sa langgam na ano, pabahay ng langgam o pabahay ng aso? Pabahay ng mga ibon o ano? Tignan nyo naman guys, di ba napaka-inutil talaga mag-isip? Pag magbigay ng ayuda doon sa mga walang nasalanta, ang laki-laki ang ibigay ng mga cash, pabigas. Pero dyan sa mga nasalanta, ano yan, tinitipid nyo? Mga ugok, ugag, julugs. Tingnan nyo naman yan, i-compare mo kay PRRD. O, di ba? Kompleto. May CR pa yan sa loob. Oh, di baling pala mura, di baling sabi nila mamamatay tao na wala namang ebidensya, pero nagmamahal ng todo sa kapwa Pilipino at sa bansang Pilipinas. yang sa'yo, naalala ko tuloy si Madam Lene, mga galawang dilawan ka talaga. Kasali ka talaga sa mga dilawan, BBM. Nadilawan ka na talaga. Ang yaman-yaman nyo, ang laki-laki ng mga budget, pero yung mga nasalanta, tinitipid nyo. May pabigas-bigas pa si Romualdez na isang kilong bigas, may ano pa, may pangalan pa niya. Ay, ganun ba talaga kayo mga politiko, mga pulpolitiko? Ganun ba talaga kayo mag-isip? Maawa naman kayo sa mga Pilipino. Mahirap na nga, mas lalo nyo pang pinahihirapan. Paano pag ilang dyan? Magpamilya, ano yun? Kasya ba dyan? Diyos ko naman, BBM, mag-isip ka naman. Hindi ko naman sinasabi na ganun ba talaga ang mayaman mag-isip? O sadyang ngagwa lang mag-isip? Ano ba talaga, BBM? May tanong ako. Vangag ka ba talaga? May puso ka ba talaga sa mahirap? Kasi sa ginawa mong yan, parang wala ka talagang wala kang puso sa mga mahihirap, sa taong bayan, sa Pilipinas.
Siguro tumakbo lang kayo dahil sa mga ano ninyo, mga ambisyon ninyo, mga negosyo ninyo para, 'di ba? Naku mga kababayan, kayo na po ang humusga. Diyos ko po, tapos ngayon, BBM pa rin. Ay, kayo na ang matalino. Tignan nyo, binigyan kayo ng isang cellophane na simento ba yan? O, ano yan, bigas o graba? Anyway, nakita ko lang yan. Yan lang po. Maraming salamat. Bye-bye. Mahalin natin ang Pilipinas.